delicious. Frozen paella with Korean sauce. What? Siguro naman. Hello guys. Hello. Welcome to my YouTube channel. Please like and subscribe at hit the notification button. Ayun guys. Frozen paella yan ha. In fairness. Nilagyan ko lang siya ng tubig. And then, salt and pepper. At saka ito. Oh, paella na magkakaroon na. Korean style of chubanesnek, churba. I don't know. Nagkutom lang ako ha, kaya huwag kayong judgmental dyan. Yan po ang ating paella with sempio ni Mami Tess. Shout out kay Mami Tess dyan. Ayan o, diba? Tingnan natin kung ano ang lasa from this to this. Good luck sa aking tummy. Ayan na guys, umuusok pa. Napakasarap na paella. Frozen paella na may sempio. Chili, parang chili yan siya. Nice one. Mami Tess, tikman natin to, ha? Oh God. O, diba? Sino mag-aakala na frozen yan? O, hindi ata marunong magluto, eh. Mukbangin na natin. Hello guys. Ayan. Mukbang na natin. Ayan. Mukbang kami. Sarap. Medyo lang masarap lang. Because namin masarap. Love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you. So, ayun na nga guys, no? My summer love. Naka-intro. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips. Napadami ata ng scent. Ating chili pepper Korean chuba. Excitement pag kinain to. Wala lang yun. So, wala may content. Nguya-nguya na lang tayo ng mga frozen. Frozen food. Ito po yung aking dami pa naman. Parang kalahating pack. Kalahating pack siya. Tagal ko na ito. Parang upgrade lang ito. Paella to Korean food. Naloka? Ano to? Epic fail na naman.
subscribe. Ganun lang yun. Maraming salamat, guys. Ayan. Utang ko sa inyo ang aking kasikatan. Sobrang sikat. Sikat chupoy pala, no? Ano ba ito? Ano mga pinagagawa natin sa mundong ibabaw? Hindi ko na siya makakain ng napadami yung yung anghang. Ilagay natin. Pero masarap siya, in fairness. Masarap. Kaya lang, sobrang umaapoy ng aking bibig. Parang konti lang naman yung nilagay ko sa kanina. Ito lang. Konti lang yan nilagay natin, guys. Parang wala pang isang kutsarita. Pero grabe. Grabe yung anghang ng aking bibig. Diba, vibes lang tayo dito, no? Judgment tayo. Sa mga hindi marunong magluto, ayan, no? Mag-expert lang tayo. Experiment lang tayo. Pag epic fail, ano kayo magagawa? Epic fail. Ayan, sa mga magagaling naman siya maglato, ayan, at least, buhay kayo. Ako, wala. Kailan sabi ng Diyos, diba, huwag kayo magtatapon ng ng pagkain. So, lubusin natin ito. I'm trying my best na maubos siya. Yeah. Kahit epic fail. Mas masarap siguro kung nilagyan ko ng butter. Paella, may butter. Tapos, tama naman yung salt and pepper. Kasi siya, may mga hipon, fish, may mussel. Yun yung seafood paella kasi tapos. Mura lang to sa groceries. Binila namin. Pero wala pa tong 200 pesos. Tapos 2 beses ko siyang kinain. Last time. Matagal na ata. Mga last month pa. Tapos try ko nga itong bilhin. Ipakita sa inyo kung paano ako naka-upload sa acct. Kasi nag-flaring up na naman ang ating dermatitis. Aking dry skin. Ito na ako sa doctor kanina. At sinabi lang na na bumili ng pang dry skin. Maganda siya. Nagamit ko na today yung prescribe sa akin ng doctor. Nagtatagal kami nito ng gamutan. Ang hirap ko yun. Hirap na may dry skin. Hindi ka makagalaw. Lagi ka ako pa naman kasi laging naghuhugas ng kamay. Dahil nga sa pandemic, dahil pa sa trabaho namin. So, hindi talaga mag-wash ng hand. Problema, pag lagi naman ako nag-wash ng hand, yun na, may kafalit. Diba? Hindi ko alam kung nag-trigger nito dati. Pero nung nag-start ang pandemic, bago pa mag-start ang pandemic, nagkaroon na ako ng dry skin. Pero manageable naman siya. Pero lang yun, nag-start pa ng pandemic, tapos sumigamit pa ng sanitizer. Wow, ang lupet. Mas lalo siya na-trigger. So, mahirap na tumatanda. Maraming nararamdaman. Alam mo yun, guys. Marami kayo makaka-relate. Marami ba akong matandang subscribe? Yun sa mga bata dyan, ha? Ingatan na natin sarili. Huwag magpabaya. At
Tama ang kasabihan, no? Sa huli ang pagsisisi. Sa huli ang pagsisisi. Tulad itong ginawa ko, sa huli ang pagsisisi. Okay guys, yun na lang muna, no? Kaya, wala naman kakwenta-kwenta itong aking vlog today. So, wala lang tayong ma-content. Kaya, kain lang tayo ng mga ating mga epic fail ginawa. Sarap naman siya. Nakakanga lang. Napadami. Kaya dito po natatapos ang aking vlog. And maraming salamat sa inyong mga subscribe at pa-like. And don't forget. Hindi pa talaga ako madunong dito, no? Ayun, don't forget po na mag-like and subscribe and hit the notification button para naman update ka sa aking mga kaganapan sa ating mga videos. Ito po niya mga sibi na sinasabi, mahal niyo ko ng tunay na hindi ko kayo ma-bash. Araw-araw. Thank you for watching and bye.